Sa silangang parte ng Pilipinas, matatagpuan ang Samar at Leyte, ang dalawang probinsya na pinagdudugtong ng isang makasaysayang tulay. Pero bago ka makatawid ng Leyte galing sa Samar, ay kailangan mo munang dumaan sa San Juanico Bridge, ang dating may hawak ng titulo bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas. At mula doon ay magsisimula ang ating exploration sa iba't ibang lugar sa Leyte para magtuklas sa mga panibagong paraiso at mga pambihirang mga kwento na marahil ngayon nyo pa lamang maririnig. Way back 2008, nakita ko itong replica Noah's Ark doon sa storeroom namin in 2008. Tapos tinago ko ito, thinking to myself that someday I will build this ark. Ngayon kung nagugutom kayo at gusto nyong mag-snacks, magkape, meron po ditong, ayan, Honesty Store. Pagbaba nyo, doon nyo po babayaran kung ano yung mga nakuha nyo. Kailangan nyo lang po talagang maging tapat. Maganda ho dito, pasyalan. Marami ho ditong nakarating na turista. Lalo na noong may zipline pa. Palagi diyang landslide kasi may tubig sa taas. Pag nag-ulan malakas, yan, landslide dyan. Noong may namatay dyan na tabunan, parang 7 ata yung natabunan sa landslide. Nanunan ng tulay dito. Unang-unang nagawa yan. Mga ang isang taon, yung tumalon, babae, buntis. Sunod, lalaki. Umano sa Brandilla, sinaway niya, "Kuya, wag kang pumatong dyan. Baka maruka." Talagang tumalon? Oo, 3 na tumalon dyan. Bawal pong huminto sa mga sasakyan, sa mga motor. Ayan, may nakalagay po, no stopping at any time. Pero may mga viewing deck po dito. Pwede kayong maglakad sa gilid at pwede kayong magpa-picture. Siguraduhin nyo lamang po na hindi kayo malululain. Dahil pagka nandito na kayo, tingnan nyo, napakataas, ma-activate po yung fear of height nyo. Marahil mas maganda po ito puntahan kapag summer, pero ipinakita ko po sa inyo kapag ganito po yung weather. Hindi naman po porket maulan at talagang kala mo yung may bagyo, hindi natin pupuntahan yung mga ganitong tagong paraiso. Kahit umulan, kahit bumagyo, hanggat kaya po natin ay ipapakita ko sa inyo na napakarami pa mga falls na nakatago po dito sa may parte ng Leyte. Ready na ba kayo dahil isang nag-uumapaw na adventure na naman ang ihahanda ko sa inyo? Isang paglalakbay na hindi lamang puro pagmumotor, kundi pipilitin natin abutin yung mga lugar na bibihira lang maabot ng mga kamera. Good morning mga kapo! Welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo yung ating ginawang masayang paglalakbay. Mula po sa may Allen, Northern Samar ay umiikot po tayo mula sa north, tumagos tayo sa eastern part. Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin, lalong-lalo na yung pagtawid natin ng 2 beses. Gamit yung sampan or yung kahoy na bangka papunta sa may bayan ng Lawang sa may Northern Samar at yung mga pinagdaanan natin ng mga coastal road hanggang narating natin yung parte ng Eastern Samar. Nakita nyo yung Maharlika Falls. At hindi pa doon, bago ko po tapusin yung nakarang episode, ay binigyan ko po kayo ng kakaibang extreme adrenaline adventure kung saan mula doon sa may munisipalidad o sa bayan ng Paranas ay sumakay po tayo ng tinatawag na Torpedo Boat Challenge. Sumakay po tayo, nagpaagos tayo hanggang marating natin yung Nemo Point, tapos tumalon tayo sa nagngangalit na parang falls na yon or parang dinadaluyan ng ilog. At hindi lang doon, bumalik po tayo kung saan tayo nanggaling at doon na nagsimula yung adventure dahil against the current na po tayo dahil yung bangka o yung torpedo salungat na po sa agos at kung minsan ay kinakailangan pang bumaba ng mga bangkero natin, yung mga kasama natin sa torpedo para makaahon at para makaakyat yung mismong bangkang sinasakyan natin. At ngayong episode naman po, dito po tayo magsisimula sa huling bahagi ng probinsya ng Samar. Nakikita nyo yan. Welcome to Samar na po. Nandito po tayo sa Bukana dahil mula po dito, tatawid na po tayo paprobinsya ng Leyte at para po umpisa natin itong ating masayang paglalakbay mula po dito sa Samar at patawid na po tayo ng Leyte. Tara, ano pang hinihintay natin? Let's go!
Dito po papasok ng San Juanico Bridge. Ayan, may mga unlocks na po. Ang laki na ng pinagbago. Halos magtatatlong taon din. 2023 o 2022 ata yan. May crispy king na rin po at may police detachment. Ngayon, balita ko nung mga nakaraang buwan, nasira po ito. Kaya yan, heavy trucks keep distance. Marami po mga police visibility dito. Yan, may weighing bridge station sila dito. Katulad niyan, ito po, papasok na po tayo ng San Juanico Bridge. Mula po dito sa pinaka-endpoint ng Samar, tignan nyo to mga kapo. Ito na yung bungad ng San Juanico. Nakalagay, "Welcome to San Juanico Bridge." Ayan, may speed limit 30 kilometers. So, ganito na lang tayo. Takbong chill-chill na lang tayo. Hindi naman natin mape-perfecto yung 30 kilometers na yan, pero at least mabagal naman tayo. Maraming mga karatula dito. Yung mga heavy equipment truck ay 40 meters dapat yung distansya sa isa't isa. Ito po yung kasalukuyang estado ng San Juanico Bridge as of December 2025 po. Bawal po tayong huminto dito, no stopping at any time. Dadaanan lamang po natin ito. Nitong mga nakaraang buwan, katulad ng nabanggit ko sa inyo, ay nasira po itong tulay ng San Juanico Bridge. Hindi po makadaan yung mga malalaking truck. Pero sa ngayon, ayan, nakakadaan na po yung mga malalaking bus, yung mga four wheels, yung mga motor. Kasi kinumpuni na po nila or ginawa na po nila ng aksyon at renovation at katulad yan, may mga retrofitting na po. Pinatibay palalo. Halos ilang taon na po itong tulay ng San Juanico dahil mula nung napatayo ito, kung hindi ako nagkakamali, nung 1950s ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, yung tatay, noong 1950s, ito po yung naging pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas hanggang 2022, 2023 bago maipatayo yung CCLEX sa may Cebu Cordoba link, yung CCLEX. Pero napakahabang taon na mayagpag itong San Juanico Bridge bilang pinakamahabang tulay. Ito, nandito na tayo sa pinakagitna, yung iconic na bridge ng San Juanico. Tingnan nyo, pinagdadaanan na natin to. Ito ang San Juanico Bridge, ang tulay na nag-uugnay o nagkokonekta sa dalawang probinsya ng Samar at Leyte. Itinayo ito noong 1969 hanggang 1973 sa tulong ng bansang Japan. Ito ay may taas mula sa ibabaw ng dagat na aabot ng halos 40 metro at may habang mahigit 2 kilometro. Minsan na din itong tinawag na pinakamahabang tulay sa Pilipinas ng halos 5 dekada. Binuksan ito sa publiko noong July 2, 1973 na ang layunin ay palakasin ang ugnayan sa pagitan ng Samar at Leyte. At mula noon, ito ay naging simbolo na ng pagkakaibigan ng bansang Pilipinas at ng bansang Japan. Tinawag din itong Bridge of Love dahil di umano pinatayo daw ito ng dating presidente Marcos Sr. para daw sa kanyang may bahay na si Imelda Marcos na tubong probinsyang Leyte. Sa kasalukuyan, nasira man ang San Juanico Bridge noong mga nakaraang buwan dahil sa bagyo. Ito ay agad namang kinumpuni at nagkaroon ng retrofitting. Meron nga lang limitasyon para sa mga malalaking sasakyan katulad ng truck na hanggang 15 tons lamang para payagan silang makatawid ng tulay. Pero ganun pa man, balik na sa normal ang mga tumatawid ng tulay. Kaya smooth na ulit ang daloy ng mga motoristang mapapadaan ng San Juanico Bridge. Yang nasa nakikita nyo mga kabundukan na yan, pagbaba na po natin, nasa may Tacloban City, Leyte na po tayo. Leyte na po yan. Galing po tayo sa may Samar. Eto, Leyte naman ang i-explore natin. Mabilisan lamang po ito. Katulad yan, ito po, may mga harang na. Dati kasi walang mga orange barrier dyan. Ngayon, meron na. Ito yung dulo ng San Juanico Bridge.
Entering na po tayo. Welcome to Tacloban City, gateway to Eastern Visayas. Eto na yun mga kapo, at mula po dito ay magmomotor pa po tayo ng ito, malayo-layo pa to dahil sasadyain lamang natin ito. Road trip lamang po yung gagawin natin. Kung ano yung makikita natin, kung saan tayo kakain, kung saan tayo matutulog, wala pong plano. Ayan, medyo mahaba-haba pa po ito, 3 hours mahigit pa papunta sa ating unang destinasyon. Let's go! Wow, ganda ng kalsada. Kahit 2 lanes lang. Basta ganito yung daloy, at least kahit paano na-enjoy natin to. Medyo nagpaspas na po tayo ng 30 minutes. Wala lang po 30 minutes, hindi na po tayo dumaan sa pinaka-town proper ng Tacloban City dahil sobrang traffic na po. At pinagdadaanan na po natin itong Alang-Alang, Santa Fe, Eastern Nautical Highway dito sa may Palo, Carigara, Ormoc City, Santa Fe Main Road. Yun po yung pangalan. Wala po kasi akong idea kung nasa na tayo lupalop. Dito tayo dinaan ni Google Maps at sana maging maayos. Dahil first time ko pong daanan itong ruta na ito, mahigit 106 kilometers pa po. Pero dahil nakalabas na po tayo sa syudad, libre na po yung kalsada. Hindi na po ako nagtagal dun sa may Tacloban City dahil grabe, sobrang daming tao, nahihilo po ako. Kaya madalas po ako nasa mga malalayong probinsya dahil gusto ko lamang po ng chill ride katulad nito. At dahil medyo malayo-layo pa po tayo sa ating unang pakay, ayan, 2.5 pa po mula sa kinalalagyan natin patungo sa ating destinasyon. Tara, magro-road trip muna tayo. Bahala na kung ano yung makikita natin. Katulad ng sabi ko sa inyo, wala po ulit tayong plano kung ano yung madadaanan natin, kung ano yung kakainin natin o saan tayo kakain, at lalong-lalo na kung saan tayo matutulog ay bahala na po. Wala pong plano itong gagawin natin. Purong road trip lamang po. Ayan. Matapos po ng ilang oras ay pinagdadaanan na po natin itong liblib na kalsada. Wala na po akong idea kung saan na ito. Basta alam ko nasa bundok na po tayo. Medyo malayo-layo pa po tayo. 40 kilometers pa. Kita nyo, wala nang bahay. Sinadaanan natin, sana hindi po off-road. Pero hanggat may semento pa naman po, nako, yari tayo dito. Sana naman may semento na. Dahil wala akong idea kung tagos na ba tong kalsada na ito. Dito kasi po tayo pinadaan ni Google Maps, pero ngayon umaakyat po tayo sa bundok. Hindi ko na alam kung nasa na po tayong parte ng Leyte. Nagmomotor lamang po tayo hanggang umaakyat na tayo ngayon. Umaakyat na naman tayo ng umaakyat. Malayo-layo pa to. Grabe, tarik. Woo! Woo! Tarik nun, boy. Teka lang, pagkatapos natin umahon, grabe naman tong pinagdadaanan natin. Ayan pa. Akala nyo tapos na. Lupit ng ahon. Ewan ko kung kita sa camera. Teka lang, buwabuwas ako. Ahon! Malaya! Pero basic lang. Binibasic lang ni Malaya. Ay, meron pa dito. Alang yan, nasaan na naman ba tayo? Sana may kalsadang tagos na. Sana tagos na po ito, dahil kung hindi, yari. Ang layo ng iikutan natin. Teka, ang tarik. Tarik nito.
Lalim oh. Patunay lang na bibihira lamang pong madaanan itong kalsadang kapal ng lumot sa mga gilid. Ayan, umaakyat po tayo ng umaakyat. Tignan nyo to. Tarik! Kita nyo yan, ang tarik nito ba? Umaahon talaga tayo. At hindi pa dyan, meron pang mala siko dito. Kalambawas tayo. Tarik boy! Ayan, kailangan natin buweluhan. At sa sobrang taas at sobrang tarik ng kalsada, nagpapakita na po yung mga ulap na yan. Hindi ko alam kung saan to patungo. Basta ang alam ko po, tayo na lamang po nagmomotor dito sa may itaas ng bundok habang pinagdadaanan itong, tingnan nyo yung ahon na kalsada na ito. Ano ba itong pinagdadaanan natin? Wala pa po ako nakikitang bahay. Kanina pa siguro mga 30 minutes na po. Puro bundok na lamang po yung nakikita ko. Teka, mayroon pa isang ahon dito. Tingnan nyo, tarik oh. Ito pa, ahon. Dito tayo. Alright, mukhang off-road na to. Dito na tayo kumanan tayo. Wala na po akong nakikitang kalsada. Kaya ang gagawin natin, wait lang, mag-off-road mode po ako. Nagpalit na tayo ng off-road mode kasi nakakaramdam ako ng off-road. Huwag sana tayo abutan ng ulan dito. At mayroon tayong napagtanungang mga lokal. Lintik to. No room for error mga kapo. Bulusok pababa. Hindi naman sobrang bato. Ayan, dito tayo. At least dito natin gamit na gamit si Himalaya, itong ating Himalayan 450. Pag mga nag-off-road na, nagputik, at syempre naka EO7 tayo ni Mitas. Yan yung perfect combination natin sa ginagawa natin exploration, lalong lalo na kapag liblib na, kapag off-road na, pag putik na, pag loose gravel na. Ayan po, adventure plus adventure yung gulong. Ito yung itsura ng kalsada, boy. Mababato to. Ay, hindi pala, dito lang sa may parte. Ayun, may bahay na tayo nakita. At least kahit paano may komunidad na dito. Akala ko kasi wala. Kinabahan ako ng konti doon, ha. Dito tayo pinadaan ni Google Maps. Pagka kasi si Google Maps ay ginamit nyo, 50-50 yan. 50-50 na tama at 50-50 rin na may chance kayong maligaw. Mali yung daanan nyo. Based on experience yan. Kaya ang pinaka the best way talaga ay magtatanong kayo. Ayan, may mga scooter naman na may dumadaan dito. So ibig sabihin, kaya dito. Hindi naman ganun kalala yung pinagdadaanan natin. At least meron tayong shortcut off-road na pinagdaanan. Ewan ko ba kung shortcut to o long cut, basta dito tayo pinadaan eh. Ayan, bato-bato na lang po. Oy, may taniman ng pechay dito. At dahil nasa may itaas po tayo ng kabundukan, nararamdaman ko po yung lamig ng simoy ng hangin. Malamig po dito, ha. Aray ko, ayan, mabababa to. So mula po dito, malayo pa tayo. 28 kilometers pa po. Tapos ito pa yung mga pagdadaanan natin. Paakyat pa rin po tayo ng paakyat ng bundok at meron tayong landslide prone area pala to. Kaya naman pala. Uy, may malaking ay, tingnan nyo yan. May isang parte ng bundok na nag-landslide.
Kaya naman pala may mga nakikita kong karatula dito na landslide prone area. Nakakatakot naman to. Mukhang sariwa pa yung mga gumuho dito. Daan agad tayo dito. Hindi pa dyan dahil aakyat pa tayo dyan. Pero mula dito sa kinalalagyan po natin, yan sa may mga gumuhong lupa na yan, may mga natatanaw din tayo dito ang parte ng ilog. Paakyat po tayo ng paakyat. At paliblib pa rin tayo ng paliblib. Sarap ng simoy ng hangin at malamig-lamig po Ngayon, saan? Dito yung pakay natin. Dito ata sa may unahan. At dahil nandito po, pagkaahon natin doon sa may mataas na parte na yun, ay mukhang nandito ata yung pakay natin. Malipas lamang po ng magdadalawang oras mula po sa may Tacloban City, narating na po natin yung jump off area. Iniwan na lamang po natin yung ating motorsiklo at yung magiging tour guide natin. Tay, ano pong pangalan nyo po? Rodelo Morimonte po. Rodelo. At mula po dito, maglalakad po tayo ng 1.5 kilometer. Andito tayo sa may sitio, Malaglahog, Barangay Gaas sa may Ormoc City, Leyte. Tapos dito po tayo dadaan. Tara! Ngayon, ito yung magiging challenge natin dahil yung trail pagdadaanan natin, aray ko, may parteng gumuho na landslide. May malaking troso po sa dadaanan natin. Ngayon, dahil nandito tayo sa parte ng trail na laki ng punong natumba mula sa may taas hanggang doon. Kaya gumagawa at bumubutas na kami. Ginagawa ni Kuya yung guide natin. Kumukuha siya ng gumagawa na si Kuya ng pwede natin pag-apakan. Hindi naman bakilid yan, Kuya? Dito lang. Dito. So, saan tayo? Dito na tayo hawak tayo. Okay ba to? May matibay naman na baging. So, ito lang yung magiging tali natin. Natural na baging. Kailangan nating buhatin to. Teka. Hawak ka dito sa kahoy na. Kailangan. Talaga dumudulas, Kuya. Tapos, yan. Kailangan gawin. Napakatarik. Kuya, thank you. Kala ko magiging madali. May malaking kahoy kasi po yung humarang sa amin. Pero dahil nakalusot na kami, pagpapatuloy na po namin. Sa trail na pinagdadaanan natin, nakita nyo naman medyo tuloy-tuloy yung pagbaba. Kung sakaling wala kayong baong tubig, ayan, medyo madudulas. May pinagkukuhaan po daw ng tubig dito. Ayan, may maliit na falls. Pero tayo kasi lagi tayo may baong tubig. Pero kung naubusan kayo o nakalimutan nyo magbaon ng tubig kapag pupuntahan nyo itong pakay natin, meron pong source of water dito. Ito na yung pangalawang sapa na madadaanan natin. Pinagdadaanan pa lamang po natin, puro pababa na po. Imagine nyo na lang, pagka natapos na po tayo dito sa pakay natin, kung ano yung kalbaryong dadanasin natin. Dahil akyat talaga, walang katapusan yan mamaya.
Ito na yung sinasabi ko dahil mahigit isang oras po. Teka lang, punasan ko baka may water. Mahigit isang oras na po tayo nandito sa may gitna ng kabundukan. Nabutan na po tayo ng ulan. Sana mamaya kapag nandun na tayo, kahit saglit man lang itumila po. Pero ngayon, malabagyo na po. Ito na yung pinagdadaanan namin. Pagpasensyaan nyo na po kung may mga watermarks dahil ang lakas po talaga ng pag-ulan ngayon. Pero dinadaanan po natin yung may maliit na batis, maliit na falls. Pero natatanaw ko na dito. Konting lakad na lang mga kapo. Ulitin ko, pagpasensyaan nyo na po kung may mga tulo ng tubig. Ay, ang ganda! Ayan, nahulog pa tayo. Hindi man, naging madali yung nilakad natin. Pero ito na yung falls mga kapo! Good morning sir, welcome po kayo dito sa Sayahan Falls. Mao ni sir ang among gitawag diri Sayahan Falls kay ini siya yung ng tubig para siyang saya, palda siya. Sa Tagalog palda, sa amin sa Bisaya saya. May entrance fee na 50 kada isang tao 50. Tapos sa tour guide 500 5 person. Siyempre pag pumunta ka dito, kailangan handa yung mga paa mo kasi hindi basta-basta puntahan yung Sayahan Falls kasi talaga siya, sinang hiking talaga siya. Hindi siya pwede sa mga matanda. Kailangan yung pumunta dito, malakas yung mga katawan para pag gusto silang umuwi, makakauwi sila. Galing doon sa taas, pababa tayo. Lagi tayong pababa. Tapos pag umuwi, paakyat naman. Siguro yung binagsakan ng tubig niya, hindi naman siya gaano kalalim. Pero yung dito sa baba, siguro na sa mga 3 dipa yan, lalim. Pag tumalon ka dyan, mahirap kasi dyan kasi yung tubig niya umiikot. Hindi ka pwedeng tumalon dyan kasi baka tangayin ka sa ilalim. Pero pag maliligo, dito lang. Pag summer, hindi siya gaano kalakas. Lang siya, mahina lang. Ngayon kasi, tag-ulan kasi. Kaya yung tubig niya malabo. Hindi siya gaano tataas. Tumataas lang yan. Pag doon sa bundok, talagang malakas talagang ulan, saka pa yan tataas Galing umaga, hangtod maghapon, yun, tataas yan. Pag malakas talaga, walang hinto. Pero pag ganito, hindi siya lalakas. Normal lang siya. Binuksan po namin to 2017. Kaya, yun, tinawag namin na Sayahan Falls kasi wala kaming maisip na ibang pangalan Kaya ginawa na lang namin, tawagin natin Sayahan Falls kasi para siyang palda Pagpasensyaan nyo na po kung may watermarks itong camera natin, pero ipinakita ko lamang sa inyo na may nakatagong waterfalls po dito sa may Ormoc, Leyte. Narinig nyo naman po siguro kung bakit tinawag po itong Sayahan Falls dahil ayon sa ating tour guide, ipinangalan na Sayahan Falls dahil para daw palda ng babae. Ayan, yung mga bumabagsak na yan. Halos galing po yun sa may taas. Tapos yung rock formation na nagkakaroon ng kakaibang cinematic view ng lugar. At kapag summer days, expect yung mas maganda po itong falls na ito dahil medyo may kalakasan po yung pagbagsak ng tubig dahil umulan nga po kani-kanina lamang. Marahil mas maganda po ito puntahan kapag summer, pero ipinakita ko po sa inyo yung Sayahan Falls kapag ganito po yung weather. Hindi naman po porket maulan at talagang kala mo yung may bagyo, hindi natin pupuntahan yung mga ganitong tagong paraiso. Kahit umulan, kahit bumagyo, hanggat kaya po natin ay ipapakita ko sa inyo na napakarami pa mga falls na nakatago po dito sa may parte ng Leyte. Katulad po nitong Sayahan Falls. Ngayon, kung pupuntahan nyo rin itong Sayahan Falls at magdadala po kayo ng pagkain, ng mga inumin, katulad ng lagi ko pong sinasabi, yung basurang dala-dala nyo po ay dadalhin nyo rin po pabalik kung saan kayo nanggaling. Huwag po kayo mag-iiwan ng kalat dito. Leave no trace, ika nga. Dahil pwede kayong mag-anlilublog, pwede kayong kumain dito. Hindi naman po pinagbabawalan. Huwag na huwag lamang po kayong magkakalat ng basura dahil nakakaya naman ang ganda ng falls na ito. At ihandaan nyo rin po yung sarili ninyo dahil kung iniisip nyo kanina, pababa tayo ng pababa hanggang narating natin ito.
eh yung pagbalik nyo kung saan kayo nanggaling, eh yun po yung magiging pasakit. Matarik na po, pero mamaya na natin siya problemahin. Damihin muna natin kung ano itsura ng Sayahan Falls. Bisitahin nyo rin to mga kapo. Iba po ito sa personal. Pagpasensyahan nyo na, ito yung isa sa mga parte ng ating paglalakbay sa bawat biyahe natin na hindi natin kontrolado yung panahon. Katulad nito, masama po yung panahon, kaya hindi na po natin tinangkang puntahan. Una-una, umuulan-ulan po, umuulan ng malakas, pahinto-hinto, kaya wala po tayong magagawa kundi i-cancel na muna yung pinakapake natin dahil babalikan natin ito. Tandaan nyo itong sinabi ko sa inyo, tandaan nyo itong parte ng Baybay City, Leyte. Dito sa pinakahuling barangay ng Baybay, babalikan natin ito sa summer. Pero sa ngayon, kailangan po natin pagpatuloy yung ating biyahe. Nasa may taas po tayo ng bundok. Ngayon, hindi ko rin sigurado sa susunod na episode or sa susunod na pupuntahan natin ay kung maganda yung panahon. Road trip na lang to mga kapo. Kaya sana samahan nyo pa rin ako kasi enjoy na lang natin yung ganitong weather. Total, umuulan-ulan. Imbes na magmukmuk at malungkot tayo, lasapin natin yung mga ganitong klaseng road trip. Hindi po araw-araw magandang panahon. Kaya dadamdamin natin na umuulan habang nagmomotor tayo. Tingnan mo nga naman kung kanina doon sa may itaas ng bundok parang may bagyo, bumaba lang tayo ng mga ilang minuto, may araw naman po, tuyong-tuyo yung kalsada, pero may ulap pa rin po. Sana ito na yung sign na makapagmotor tayo dahil mula po dito ay 36 kilometers pa po yung susunod na destination natin. Sana magtuloy-tuloy kahit ganito lang, kahit mahangin, kahit maulap, basta wag lang uulan katulad kanina kasi ang hirap para sa katulad nating mga nakamotorsiklo. Mahirap pong mag-explore, hindi tayo makagawa maayos, lalong-lalo na kanina nakita nyo naman. Pero okay lang yan, hanggat may araw, hanggat kaya pa, magmomotor pa rin tayo mga kapo. Ito, nandito na tayo sa may Polahongon Bridge. Medyo malapit-lapit na tayo. Mamabilis lang ako ng konting-konti. Yung saktuhang takbo lang, yung safe. Gusto ko kasing makapunta po sa destinasyon natin na kahit papaano, katulad ito, hindi masyado naulan. Tingnan na ano to. Bakit parang nakalagay sa mapa road close? Bakit road close? Yung lumang tulay na dinaanan namin dati ni Capo Unico ay hindi na pala pinapadaanan. May bago ng tulay. Ito na yung Layog Bridge na tinatawag, pinagdadaanan natin. Dati dito kami dumaan, kasama ko pa si Capo Unico nun. Pero ngayon, may bago na pong tulay. At ito po yun mga kapo. Pagkalagpas natin dun sa may tulay, nagubad na po tayo ng kapote. Pagpasensyahan nyo na po, wala po akong gloves dahil nabasa talaga kanina. Patutuyuin ko po muna dahil malapit na lamang po. 4 kilometers na lang yung layo natin. Nandun na tayo sa ating pakay. Kaya medyo bibilisan natin ng konti habang ganito po yung panahon. At wala na pong 5 minutes, nandun na tayo. Sarap sa pakiramdam na makakabalik ulit tayo dito. Sana Lord, makisama yung weather. Kahit saglit man lang.
Tagal ko kasing hindi nakabalik dito. Kung hindi ako nagkakamali, 2023 yung huling pagbisita po natin dito. 2025 na. Nandito pa rin yung tulay. Yung tulay na may vertical clearance lang, so bawal talaga dito yung mga malalaking truck. Ganun pa rin. So yan. Hindi ko alam kung ilan yung vertical clearance nito, pero pinapadaan pa naman po yung mga motorista. Yun nga lang pa isa-isa. At least makakadaan pa rin po kahit mga light vehicle, yung 4 wheels at yung mga nakamotorsiklo. Mas magandang balita yon kaysa iikot pa tayo. Yung ibang mga tulay dito ay sira-sira po. Nandito na. Tingnan nyo yung kalsada, oh. Woo! Sarap! Sarap pag road trip. Ang lamig sa pakiramdam. Ang init nung nabili nating kapote kanina. Sana matuyo man lang kahit papano yung riding jacket natin at yung gloves. Lakas kasi talaga ng ulan kanina. Sana ganito lang, Lord. Sana ganito lang, Lord. Teka, ano nangyari? Puri ko. May maliit na tulay. Ito ata yung dalawang magkambal na tulay. Nasira din. Oh no. Ito yung dalawang tulay na pero mukhang ginagawa nila ng paraan, parang nagkakaroon ng retrofitting. Mukhang nilalawakan nila. Pero dadaanan lang natin yan dahil hindi yan yung pakay natin. Nandito sa may unahan. 2 kilometers na lang po. Wala na pong 1 kilometro. Mararating na natin yung pinakapakay natin. Ako, umaambon-ambon na, Lord, kahit ngayon lang, please. Kaya medyo binibilisan natin ng konti para makapagpalipad man lang tayo ng kahit saglit ng ating drone, kasi kanina talagang totally wasted tayo. Pero okay lang yun yung mga dahilan sa ating mga biyahe na kapag hindi natin nagawang puntahan, meron po tayong dahilan para balikan yung lugar na yun. Pero dahil ito, in 600 meters, ito na mga kapo. Woohoo! Lakabalik tayo. Basahin nyo yan. Welcome to Agas-Agas Bridge. Hello sir, welcome ho dito sa Agas-Agas Bridge. Nay, itatanong ko lang, ito daw yung pinakamataas. Oo, sabi. Marami nagsabi talaga. Kaya nga, yung iba, hindi tutuloy doon, nalulula sila. Parang inaano daw ang paa nila. Pero sabi siya, habog. Habog. O habog ba? Habog. Ang mataas, anak. Ang sa Tagalog naman, mataas ganyan. Habog, sabi siya, habog kayo, anak. Alam niyo ba kung bakit tinawag na agas-agas? Yung tulay kasi paggawa diyan, yung mga engineer nga, palayaw lang yung agas-agas kasi palagi diyang landslide kasi may tubig sa taas. Pag nag-ulan malakas, yan, landslide dyan. Ito ang kalsada una. Noong may namatay dyan na tabunan, parang 7 ata yung natabunan sa landslide, nanuhan na ng tulay dito. Kasi palaging ang landslide dyan, landslide area dyan. Tinawag sa engineer nga Pilipino ata, Agas-Agas Bridge kasi yung hapon, hindi naman alam yung yung Agas-Agas Bridge. Madaanan man ito una, pag landslide sa Odette yan, hindi na madaanan. Bakit bawal pong, may idea kayo, bakit bawal luminto sa mismong tulay na yan? Kasi baka masagi sila pag may sasakyan, yung mga motor. 3 na tumalon dyan ho. Ay, 3 na. Oo, unang-unang nagawa yan. Bagong na turnover ba? Mga ilang, pang 1 taon, yung tumalon babae, buntis.
sunod lalaki. Buntis pa yun. O buntis, nag-aral ng nursing sa Maasin. Tapos sunod yung lalaki, parang may kunti siguro yun kasi may arawan ba, naningil, nag-video-video pa dyan. Tapos nakita ba niya, umano sa Brandilla, sinaway niya, kuya, wag kang pumatong dyan, baka maruka. Talagang tumalon. Pangatlo naman, patay talaga. Dahil hapon pa yun, diyan yun sa pulis, nagkukwento daw nga tatalon siya. Pinayuhan ba nila? Pinayuhan nga. Ganon, ganyan kasi. Pwede naman kung problema, trabaho, o ano dyan problema, malutas man yan, basta ayusin lang. Akala naman nila, okay na, kasi hanggang gabi dyan, hapon dyan pa. Kinausap ngayon ng mga pulis daw. Sumakay talaga ng bus, pinasakay nila ng bus, talagang gusto siguro tumalon. Pagdating doon sa dulo, parang bumaba talaga doon. Kaya po pala may malapit ng police Oo. detachment dyan. Oo, Kasi para makita kung oo. may ganong insidente. Pero mayroon ding pinatay dyan. Ay, grabe pala. Oo, taga-Tacloban. Kung mapapadpad din po kayo dito sa may parte ng Agas-Agas Bridge, pwede naman po kayong maglakad at pumunta sa pinakagitnaan ng tulay. Bawal pong huminto sa mga sasakyan, sa mga motor. Ayan, may nakalagay po, no stopping at any time. Pero may mga viewing deck po dito, pwede kayong maglakad sa gilid at pwede kayong magpa-picture. Siguraduhin nyo lamang po na hindi kayo malululain. Dahil pagka nandito na kayo, tingnan nyo, napakataas, ma-activate po yung fear of height nyo kapag nandito kayo sa Agas-Agas Bridge. Kung katulad ko po kayo na mapapadaan lamang po dito sa may Agas-Agas Bridge, kahit saang mang dulo ng tulay na ito ay pwede po kayong mag-snacks at uminom. Bumili po kayo kahit tubig man lang. Ito po ay parang suporta nyo sa mga taga dito. Nagbebenta po sila dito ng mga inumin ng snacks, ng makakain dito. Hindi po para yumaman, ay para po makasurvive sa pang-araw-araw. Bili po kayo, suportahan po natin kahit bumili man lang po kayo kahit tubig man lang. Meron dito sa may kabilang dulo at meron din po sa may kabila. Kita nyo naman yung pagkakataon, nagkaroon lamang tayo ng maikling panahon nung pagdating natin, nagpalipad po tayo ng drone. Yun nga pala, bago po kayo pumunta at magpalipad ng drone dito sa may Agas-Agas Bridge, magpaalam muna po kayo sa mga detachment dito. Pinapayagan naman po magpalipad ng drone, mag-courtesy muna po kayo. Pero dahil umulan po ng napakalakas, hello po, good afternoon. Magpapahingan po muna tayo dahil wala pa tayong kinakain ngayong araw. Tara. At dahil bigla pong umulan ng malakas, katapat lamang po, paglagpas lamang po ng Agas-Agas Bridge, merong kainan. Nanay, ano po mga pwede nating may kape kayo? Mayroon. May kape. Ay, nagbebenta po kayo nito. Oh, may t-shirt. Oh, mayroon akong panindang konti. May t-shirt, may mug, may rip magnet. Oh, maganda ho dito, pasyalan. Marami ho ditong nakarating na turista. Lalo na noong may zipline pa at saka cable car. Mga anong taon po nagkaroon ng cable car dito? Parang 2011 ata. Okay. O tapos nasara, 2014. Dahil- Pagkatapos ng Yolanda, Yung cable, saan nakalagay po? doon sa may taas. At saka zipline doon, patawid doon sa may tulay, papunta doon. 280 per head. Dati. Oo, kasi 260 lang yon. Ang 20 sa habal-habal. Kasi hakutin ang habal-habal doon dahil ang zipline, walang kurente. Ang cable car, may kurente. Pag combo ang kunin mo, cable car at saka zipline, 400 lang, naka-discount ka ng 80. Dati po yun. O dati, mayroon pa. Itong pwesto nyo po, Nay, sa inyo po ito. Oo. So, ano yung madalas binibenta nyo po dito sa mga turista? Ay, Ito po. ito lang, ganito, magnet rip, at saka marami na ako tinda noon, mga key holder, ganyan. Ngayon lang wala. Yung magnet, 70, ito, 140, ito, 300. May jacket ako ganyan. Ano po yung ginagawa ng mga motorista kapag nakita na may ganito po sa inyo? Itong mismong pahingahan nyo. Minsan, nagkape. Katulad ganina, yung mga rider, marami doon. Nagkape sila dito. Marami. Naubusan nga ako ng iyan. Wala nga akong pagkain na. Ang parking talaga doon. Doon sa DPWH. Dito, minsan ang akin lang dito. Pag yung mapunta dito, kasi doon talagang parking. Dito sa akin, may lang. May bayad po bang parking sa
wala. Libre dyan. Ang CR, donation lang. Pero nanay, ano po yung magandang naging naidulot nung nagkaroon ng Agas-Agas Bridge? Lalo na meron kayong munting pahingahan kapihan dito. Anong naging magandang epekto po dito? Eh, sa akin ho, ay malaking tulong din ho. Kasi minsan, marami akong mabintang t-shirt, nangaganyang souvenir. Lalo na dati ho, may zipline. Malakas talaga. Makabinta ko ng 10 o 15. Ay ngayon, mahina na kasi lalo na may tulay diyang hindi padaanan, yung orange. Ay wala nang ganong mga long distance. Marami nga akong customer taga Nueva Ecija. Ay ngayon, wala nang dumadaan ditong ganong sasakyan eh. Kaya minsan mabintahan lang ko 2, 3. Ganyan lang mga sitsiriya. Pagkain, yung mga pulis, permanente kong customer. Dalawang beses na po tayo nakarating dito sa Agas-Agas Bridge, pero ngayon ko lamang po nalaman na may parang maliit na kubo po dito si Nanay Maxima. At dahil wala pa po tayong kinakain ngayong araw, unang subo po para sa inyo. Napakasimple lang naman po nito. Adobo lamang po, ulam, delata at kanin. Unang subo po para sa inyo. Ito na lamang po kasi yung mga natira sa mga tinda ni Nanay, kasi nga po uulitin ko po, araw po ngayon ng Sabado at halos pinakyaw po lahat ng mga rider yung paninda ni Nanay. Ngayon kung sakali madadaan po kayo dito, pwede kayong huminto, pwede kayong bumili. Suportahan nyo po yung kubo ni Nanay Maxima dito. Tapat lamang po ng police detachment dito sa may Agas-Agas Bridge. Kain po muna tayo. Pagkatapos po natin doon sa may tulay ng Agas-Agas Bridge, ay ipagpapatuloy na po natin yung ating biyahe. Medyo napasarap po yung tambay natin at yung kwentuhan natin dun sa may tulay. Lalong-lalo na nung nalaman natin na may tambayan, may kapihan dun sa may magkabilang dulo ng tulay. Meron po dong kapihan. Katulad ng sinabi ko sa inyo, kung pupunta po kayo at madadaanan nyo yung tulay na yon, suportahan nyo po yung mga maliliit na tindahan katulad nung ipinakita ko sa inyo. At mula po dito sa mismong kalsadang dinadaanan natin, ay magmomotor pa po tayo ng kulang-kulang 16 kilometers or 11 minutes papunta sa may town proper, dahil inabutan na po tayo ng 4:37 na po ng hapon. Aray ko po, aray, medyo kingkarot na. Ay magpapahinga na po tayo ng maaga, gagarahin na po tayo. Hindi man lang tayo umabot ng 30 minuto mula dun sa may tulay ng Agas-Agas, ay narating na po natin itong town proper po ng Sogod, Southern Leyte. Saktong-sakto makakapagpahinga na tayo ng maayos. Akala ko malayo pa yung pinakabayan ng Sogod, pero dahil ayan, nakarating tayo, wala lang siguro 15 minutes mula dun sa may tulay ng Agas-Agas, ay nandito na po tayo. Ngayon maghahanap po tayo dito ng matutuluyan para makapagpahinga po tayo ng maayos. Hindi natin alam kung nasaan yun, pero subukan natin. Asa na ba yun? Dito. Ito, meron ako nakita dito. Subukan natin dito. Sana meron tayong makita. Wala tayong sigurado, or hindi tayo sigurado kung may bakante, pero magtatanong-tanong tayo. Tao po! Tao po! Sir, meron pong bakanteng room? Sakto, dahil merong bakanteng room, ay dito na po tayo magpapahinga. Grabe kasi yung ulan na sinagupa natin dun sa may Monterico. So, para naman may lakas tayo, bukas ay magpapahinga na po tayo. Promise, kapag nakapagpahinga tayo ngayon, mag-a-adventure ulit tayo. Papahinga po muna ako. Good morning mga kapo, ito na yung ating continuation ng ating ginagawang paglalakbay. Kahapon ay nadaanan po natin yung Agas-Agas Bridge at dito na tayo naabutan ng dapit hapon sa mismong bayan ng Sogod, Southern Leyte. Dito nga pala tayo natulog sa Royals Inn na pwede nyong makonsider kung sakaling magagawi kayo dito sa kanilang bayan. Pwede nyo pong i-search sa Google Maps. Mura po yung kanilang
12 hours overstay ay 900 kung hindi ako nagkakamali. Aircon na po yun. May komportableng higaan, may wifi. Wala mang smart TV pero napakalakas po ng kanilang wifi. May hot shower, yun yung isa sa mga maganda. At yung pinaka nagustuhan ko ay murang-mura po ito sa mga katulad kong nabiyahe paikot po ng Pilipinas. Kung sakaling magagawi kayo dito sa May Sogod, ay pwede nyong mai-consider po yung tinuluyan natin na Royals Inn. At ngayon naman po ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagbabiyahe mula po dito sa bayan ng Sogod, Southern Leyte. Ay magmomotor pa po tayo ng kulang-kulang 60 km or mahigit isang oras patungo sa ating susunod na destination. Matapos lang ng wala lang 30 minutes, hindi ko alam kung mas mabilis ba tong dinaanan natin dahil matapos natin mapagdaanan yung mga kurbadahan dun sa may taas ng kabundukan, eh nandito na tayo sa may lowland. Sige, subukan natin. Dito tayo, this way. Bahala na kung tama pa ba to. Wala tayong idea kung nasaan na tayo. Pero mula po dito ay 1.8 kilometer na lamang po. May pinasok tayong kumaliwa tayo dito sa may maliit na kalsada. At pakiwari ko'y umaakyat-akyat na naman po tayo. Tingnan nyo itong pinagdadaanan natin. Para magkaroon din kayo ng idea, dito kakaliwa, ay may mga signages din pala. Dito may signages, dito po tayo sa may kaliwa. Ito, tari ko, teka lang. Ahon! Hindi kita sa camera pero ahon to, boy. Pero basic lang, yan, nakaimalayan tayo. Grabe, ito pa, meron pang ahon. Isa pa, ahon! Grabe! Tarik nito, boy! Kung naka-scooter kayo at kung napapanood nyo ito, eh kailangan nyo ang bumuelo. Medyo matarik yung kanina. Last 1 kilometer na lamang po. Hindi na ako magpapatay ng camera para magkaroon kayo ng idea kung ano yung pinagdadaanan. Pero mula dun sa pagpasok natin sa bayan ata ng Bontoc, dun sa may unahan lamang ng Southern, dun sa may Sogod, Southern Leyte pala, sorry, ay puro kurbada. Pero kapag, katulad na sinabi ko, kapag napagdaanan nyo na yung mga kurbadahan na yun, eh puro banayad na po yung takbo. Last 200 meters. Baka nandito na tayo mga kapo. Eto na, nasisilip ko na. Tara, sa wakas, pagkatapos lang ng halos wala ng isang oras, ang bilis ng ruta. Eh may papakita ko sa inyo, tignan nyo tong nasa tuktok ng burol na to. Iiwan lamang po natin yung ating mga motorsiklo dito sa may baba, may parking area naman po. Tapos magbabayad kayo ng 50 pesos. Pero yung pakay natin dito, yan nandun sa may itaas. Nandun pa sa taas yung pakay natin. Tara! Hindi ko na-expect na meron konting akyatan. Kakagising lamang po natin, wala pang isang oras. Mula nung umalis tayo dun sa may bayan ng Sogod, may konting akyatan. Pero ito na yun mga kapo. Tignan nyo. May barko sa tuktok ng bundok. Hello sir, good morning. Welcome to Hilltop Ark or a replica of Noah's Ark. Ang entrance dito is only 50 pesos and for children is 15 pesos. Free po, walang bayad po ang parking dito sa amin. Nag-umpisa ito sa simbahan namin sa United Church of Christ in the Philippines. And it so happened that when we were cleaning the storerooms, I saw a replica of Noah's Ark. Nung nakita ko ito, I was believing and thinking,
that one day soon, I will build this kind of Noah's Ark boat in my land here in the mountain of Hanginan. Tapos tinago ko ito. So I keep it for about 12 years. And so I was able to build this during the pandemic time. Natapos ito noong 2023. I started making this in 2021. Pagdating nyo dito sa may tuktok ng Noah's Ark, halos 360 view po yung makikita nyo at tanaw din po natin yung pinakasyudad ng Maasin City dito sa may Southern Leyte. Tapos kung gusto nyo mag-snacks ng konti, magkape-kape, may dining table po sila. Ngayon kung nagugutom kayo at gusto nyo mag-snacks, magkape, meron po ditong, ayan, Honesty Store. Kuha lang po kayo ng kailangan ninyo. Halimbawa, ganyan, may presyo naman po yan. May 20 pesos, Nova, Piatos, 20. Tapos kape, 10 pesos, 15 coffee sticks. Pwede kayong kumuha po dito, may Honesty Store dahil wala pong bantay sa mismong tindahan. Pagbaba nyo, doon nyo po babayaran kung ano yung mga nakuha nyo. Kailangan nyo lang po talagang maging tapat. Yan, Honesty Store, meron po dito sa may Noah's Ark. Tapos, mula po dito, tara, akyatin na natin. Nandun po sa taas, yung roof deck, kung saan makikita natin yung view. Tara. Pag-akyat nyo dito sa pinaka-roof deck ng Noah's Ark, may mga nakapalibot dito mga Bible verse. At meron po ditong timon. Ayan. So, maraming mga Bible verse. Yung sikat na the flood nung Genesis chapter 7 kung saan ito nga yung Noah's Ark at ito may mga 7 powerful Bible verse that declares God's strength. Ayan, lahat yan. At paglabas nyo ng veranda, tignan nyo tong bubungad sa atin. Tignan nyo yung mga bulubundukin na yan. At kung iisipin nyo, lahat po ng ito, itong nakikita nyong replika ng Noah's Ark, nagsimula lamang po nung nakakita si tatay ng laruan dun sa may bodega. Tinago niya po yon 12 years at ito na po yun. Ito na po yung nakatindig sa mismong taas ng burol na nakaharap mismo sa karagatan. Dito nyo po yan matatagpuan sa may Maasin City, Southern Leyte. At kung sakaling magagawi po kayo sa bayan nila, wag na wag nyong palalagpasin dahil napakalapit lamang po nito. Ito lamang po yung city proper, tapos mararating nyo na agad to. Napaka-presko ng hangin, napakasarap ng pakiramdam. Tingnan nyo yung mga nakapaligid sa atin. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang paglalakbay mula po sa may Tacloban, sa may San Juanico Bridge hanggang narating natin itong syudad ng Maasin, Southern Leyte. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel at para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga panibagong adventure dito sa YouTube. At katulad pa rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos. Marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong probinsya at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.